Ay, ano ba? Praying Mambo Tangera. Kain tayo ng sunflower. Then, walang pangsandalan eh. Ganda ng bukid oh. Ang lawak. Tapos na. Basa na ba ako? Ito si Zen Game. Okay. Zen Game. Thumbs up for watching. Tagal ito. Matagal ito. Ano kaya? Ganito.
Ayan, bling. Ay, bling. Ano ba yan? Hmm. Walang paglagyan eh. Ah, Kuya Al, update lang tayo. Walang ano man. Kain tayo ng sunflower. Hindi ako nag-iingay. Ayokong mag-ingay. Kaya nakamute. Opo. Mahaba yan. Kalahati lang kasi ano, para makapapli ako ng iba. Para mabuo. Ay, naku, malamig dito. Lor, sabi ko malamig. Naka-jacket na. 20 CH, good evening. I'm watching from Japan. Thank you. It's your turn, okay? Palabo-labo, oh. Palabo-labo. Ang Butangera, salamat. Matulog na po. Anong oras na dyan? Si Kuya Aw. Matulog na po.
Ako'y okay lang dito. Ayan. Nalilit yung pagtitim. Kain tayo ng sunflower. Ano yan? Palabo-labo. Oh. Fight! Fight! Oh, diba? Galing na laro. Introducing to the shrimp tank to everyone. Okay. Just a minute. Ganda ng laro. Marunong akong maglaro kaso bahala sa trabaho na yan sa akin. Hindi ko na nga na maharap-harap ang YouTube ko eh. Trabaho. Yan pa laro. Fight! Sabi. Fight! Ang galing na laro, no? Ah. Ang kuripot ng lolo magbigay ng what's our host. Magpaano ka. Sana may mag-play sa'yo. Ang kuripot. Kailangan ano. May mag-play sa'yo. Kasi hindi tayo sikat. Oo, halos walang papasok kasi kung dikit ka ng dikit sa mga kasamahan, dan play, ay dan ano sabi nila, dan dikit lang, wala kang mapapalang ano, what's our nun. Dapat may mag-play. Santiago. Santiago. Hello. I-play kita. Then, Sami. Salamat sa paharang. Nag-play ako pag wala akong ginagawa. Lagay ko lang dyan sa tabi. Mamayang gabi, ano, may naka-schedule. Mamaya pagkatapos ko, may naka-play. Pagbukas, ano pa yun? Pagising ko ng umaga, o di tapos na, nakailan na sila. Kung gusto kong ulitin, 20 watts hour, 10 hours, para makatulong. Santiago daw. Santiago daw, hulaan ka kung sa taga saan ka sa Isabela. Sa Isabela ba? Ano yan, nakakain ako ng ano, sunflower, yung buto-buto.
Butangira, matulog na po. Okay lang. Kasi mapuyat kayo anong oras na dyan sa Pilipinas. Eh ako, maano pa lang dito, maaga pa lang sa amin. Maaga pa lang dito sa Dubai. Yan mo, pili kita kapatid. Lord. Kain tayo ng sunflower. Uy, Santiago, tawa ka dyan. Ano, dito sa Almisarto. Ikaw, saan ka? Manghuhula yata si ano, sinulaan. Magkatabi lang kayo sa ano, sa bila. Borjuman. Borjuman. Malapit lang. Wala pang kalahating oras yata. Oo, Mambutangira, nung oras na. Matulog ka na. Kayo ni Kuya Aw, matulog na kayo. Nag-a-update lang ako ng ano, saglit, kahit na saglit. Magpatagay ka ba, host? Puntan kita eh. Ay, ano yan? Hindi ako nagtatagay. Pwede sa ano, pwede tubig. Maganda dyan sa ano, maraming mura dyan na ano, sa parting Borjuman. Doon, dyan ako namimili ng mga pakargo. Oo, kunting joke lang. Kuya Aw, ang Batanghera. Kumakain ako ng sunflower. Akala ko ibang lahi. Akala ko ibang lahi ka. Magkutkut. Magkukut. Oo. Tapos ano, malamig. Sa dito di host. Oo, mura doon din. Sa dito di. Sa Borjuman. Yan ako kumukuha ng ano, pampapackage ko eh. Mura.
Speak Japan. Mahina lang boses ko kasi marinig ako. Nagtatago lang. Ba't ganyan ang camera, oh? Ano yan? Sugod. Ah, magandang maglaro. Nakakalibang din, oh. Salamat sa pabiji-biji. Bibi, pa bahay mo, ah. Salamat. Bibi, pa bahay mo. Sino ba yung bibi ang bahay? Malamig sa labas? Hindi pa malamig yan sa Budyoman. Kape tayo, kape. Kape-kape kasi malamig. Lord, kape ka kape ka. Kape ka. Oo, hindi masyado pero malamig sa amin malamig sa banda dito sa amin. Gawa ng building walang masyadong hangin. Ah, dito walang building, eh. Lord, kape tayo. Kape tayo, gusto mo? Hindi siya ka. Naka-live ako. Kukunin mo si Hamod. Kasama ko. Kasama ko dito, dalawa kami. Kape-kape. Sus Mario, sit daw sabi ng kasama ko.
Doon sa metro, doon may ano, sa baba nun, may, dito hmm, doon kami namamalengke ng ano, Pampabox. Bumababa kami sa ano, sa Mall Borjuman. Ano, tapos na? Tapos na. Bili ko si Santiago rin. Ay, hindi. Mahigit ano na pala kala ko bibi pa. Kanina. May nakita kong bibi. Nandyan, nilagay ko lang dyan sa ano. Alin? Ano, may party? Saan ho? Sa Lolo ba? Oo. Di ba? May Lolo doon din. Baba ka ng, bababa ako ng ano, mall. Di ba? Metro. May mall doon. Maraming murang ano dyan, doon banda. Hindi lang ano, dito di. Borjuman Mall, tapos Lolo sa banda doon. Magkatabi lang. Ano, saan na yung kuya, oh, magkakape ka, hindi ka makatulog. Saan na yun? Take in Japan. Tabingi naman. Ito si Take in Japan. Mm. Patayo yung ano niya eh, video niya. Patayo yung video niya, kaya hindi ko makita.
Snow, snow. Snow yung ano niya. Mm. Malapit ka lang ba sa dulo? Kapatid? Naku, kutkutin. Mahilig sa kutkutin. Si Ate Ina. 2 minutes lang yun eh. Tapos na. Sa heart. Hindi ka malapit doon sa mall. Borjuman. Di ba Borjuman? Saan na si Santiago? Santiago. Harang pa. Mm. Iba ang lumabas. Ano? Yan, manood tayo kay Santiago. Natawa kami dyan nung live stream niyan eh. Live stream ni Santiago eh. Nagpapaligo siya sa ano. Trabaho ni Sir Santiago. Ayan, nilalagyan ng putik. Oo. Sige na, bye na. Sir Santiago. I-play na lang kita. Sayang ang tubig. Inuubos mo ang tubig. Mahal ang tubig. Uy. Tinatapon lang ang tubig.
Matulog na kayo yung mga naantok na diyan. Tabingi. Kahirapan ang watch hour ngayon. Malaki pa ba ang ano, kulang mong watch hour, kapatid? Ang linaw ng ano, patalastas, ad. Harang-harang. Tagal ng ads.
Nakarami na ako. Apply the body scrub to all the parts of the body before scrubbing it. Ang puti na ah. Puti na yung pinaliliguan mo. Natanggal ang libag. Ayan yung customer ni Sir Santiago. Ano yan? Ads na naman. Nakakarami na ah, Sir Santiago.
Ayan si Sir Santiago, kontakin mo. Yang si Sir Santiago, yan ang trabaho niya. May trabaho siya sa ano eh. Saan ba yan? Sa Saudi yata. Yan. Kalimutan ko yung sinabi niya. Sa Saudi, sa Riyadh or sa... Ano yan? Para sa relax ba yan? Apply body facial scrub and shampoo. Parang kasama na ang massage niyan. Ay, oo nga. Masahe kasi ang ano, trabaho niyan eh. Masahistra. Masahis. Pampaganda pa ng katawan yata. Oh. May scrub pa sa ano, mukha. Ay, hindi. Body facial. Dito sa Dubai, mayroon din yan siguro. Nagpaalam na nga eh, kasi may customer daw. Relax na relax din si kabayan. Nagngangat-kat ako ng sunflower. Sulit pa lang magpaganyan, no?
Akala ko nung una babalsamuhin, eh. Akala ko babalsamuhin. Talaga mahal? Mahal ba yung magpaganyan? Oo, kasi papaliguan ng husto. Hanggang sa mukha may facial pa. Ibili ko na lang ng bigas. Ibili ko na lang ng bigas. Kuya Ang, matulog ka na Kuya Ang. Huwag na pong magpuyat, ano ng oras. Matagal pa ako dito, bisa-silent ko na lang ito mamaya. Mag-live ka pala kapatid. Mag-live ka ng mag-live para madagdagan ang watch hour mo. O yun naman, Bridget. Hindi naman natatanggal yung mga yan. Ang dami ko nang nakain. Ay, naku. Pati kilikili. May 1,000 kaya pag ganyan. Lord, kape tayo. Magtimpla nga ng kape. Magtimpla ng kape.
mo na ba? Ipadala mo na ba? Ha? Ayaw mo inaasa na niya yung kuha? Aalis na siya. Lord, ipadala mo ba? Aalis na siya. Lord, ipadala mo ba? Aalis na siya. Ano lang, no? Baka iwan lang dun sa labas. Kape-kape tayo. Matulog na kayo, guys. Matulog na. Kuya Al, tulog ka na, Kuya Al. At ako'y mag-play muna. Ito si Inang, piniplay ko rin ito si Inang. Inang mukbang. Piniplay ko rin ito si Inang. Inang. Let's eat. Magkape tayo. Magkape tayo, Lord. Kape tayo, Lord.
Ano kayang gagawin ni inang? Mainit. Ayun, naka-ready na yung mga ingredients. Daming ingredients. Wag ng sound kasi baka mapalo ni Lolo. May carrots. Dami namang rekado yun. Mhm. Ay, grabe yun, oh. Laki ng isda. Patalastas. Ads. Ako inaantok na. Lord, magkape tayo. Ah, kape. Kinuha ko yung biscuit dyan sa ibabaw. Biscuit. Kainin mo na yung samon. Lagyan mo ng... Ah, baka konti na yan. Ano ko pa lang. Kaso madaling lumamig kasi malamig sa atin eh. Ano yun, itlog? Ay, hindi. Tignan ko nga lang. Ganyan pala. Ganyan pala pagluluto ni inang, oh. Galing ni inang. Hmm? Gusto ko. Nalalamig ako eh. Sus Mariosi. Ganun pala, magaya ko nga. Yung itlog, lagyan ng soy na konti. Oo, kuya, oh. Kuya, oh, tulog ka na. Ha? Ano, kabab? Yung bilog?
Yung bilog ba yun? Oo, may nakikita ko doon, nakabilog. Ano ba yun? Tinira mo? Tinira mo yun, hindi mo pinadala yun? Huh? Hindi mo pinadala? Alin? Yung may buto. Sa kulay itim na parcel. Alin? Kabad. Ha? Meron ba? Oo. Hindi na pa dito. Hindi ko mo sa kanya bukas. Para hindi na magkano. Matulog na sa akin, walang problema. Basta mag-play lang ako dito. Marinate. Maraming salamat, Kuya Al. Nakatutok. Dapat malayo ng konti. Ayun, ganun pala yun. Ano yan, alarm? Patulog pa lang. May alarm na. Ayun, tumintong mag-isa. Ang daming ads. Carrots. Mhm. Sarap ng kape.
Ayun na. Magic sarap. Tapos ano yan, itlog. Hmm. Ah, hmm, kinuha ko yung nasa ibabaw, yung katabi ng samon. Ito nga kinakain ko. May pa-gano'n pa, oh, approve. May pa-approve pa si inang.
Ano, may langgunisa rin, oh. Dami ulam din na. Antok na ako. Parang gusto ko nang matulog. Yeah. So yummy. Yummy. Kumakain na si Inang. Ano yung loto? Chapsuy? Chapsuy ba yan? Inang? Mm. Ayan, tapos na si Inang. Saan na? Iba naman ang lumalabas. Sweet and sour pala. Sweet and sour pilit.
Sis Marie. Si Sis Marie, Dubai din yan. Kapatid. Tika, mag-play ako sa'yo. Habang hindi pa natutulog.